Naglabas ng cellphone video ang kampo ng pamilya Tan-Licup kaugnay sa konfrontasyon nila sa aktres na si Amalia Fuentes. Nagpapatunay raw ito na si Amalia Fuentes at ang kanyang anak ang kunang ng gulo. Pero ayon sa kampo ng aktres, mapapatunayan na sila ang nasaktan kung buo ang video. May news to go si Trisha Zafra. Sa cellphone video na ito, nakuha ng isa sa mga tauhan ng pamilya Tan-Licup noong July 4, makikita raw ang pagsugod di umano ni Amalia Fuentes at anak na si Jeric sa unit ng aktres na inuupahan ng pamilya. Tumangging magpa-interview sa kamera si Ginang Rosemary Licup, pero sabi niya, patunay daw ito na hindi sila ang nagsimula ng away. Dito makikitang dinambahan daw ni Jeric ang tenant na si Peter Licup saka binugbog, kaya di raw totoo ang aligasyong tinutukan ni Peter ng baril si Jeric. Dinuro-duro rin daw na mag-ina ang mga tenant sa video at nagmura pa bago matapos ang kumprontasyon. Gayunman, nagkakagulo na sa video at mahirap pa rin matukoy ang nagsimula ng gulo. Di rin malinaw kung may mga tagpong hindi nakuna ng cellphone video. Ang tumalbog na cheque naman na bayad daw sa upa dahil lang daw sa biglang pag-offline ng bangko. Pero giit ng kampo ng aktres, mapapatunayang sila talaga ang nasaktan kung buo ang video. We know what happened. They have two CCTVs. We really want them to show that, because that video will show their treachery and show that kami ang naparuhan. Dagdag pang akusasyon ng aktres, tinutukan daw siya ng baril ng kapatid ni Ginang Rosemary Licup na si Cicinando T. Jr. habang naglilipat ng gamit ang mga Licup mula sa pinauupahan niyang bahay sa Lumanila, Quezon City. Nagtinulong siya, hindi niya dininay na nandugo siya sa place. Inamin din niya na hindi siya taga roon. Some point is, bakit ka nandugoon at that time na nagahakot ng mga gamit? Pero todo tanggi si T ng arestuhin at dalhin sa Quezon City Hall of Justice para i-inquest sa reklamong grave threat at theft. Frame up. Ha? Frame up? Bakit, sir? Nula ko, wala akong alam. Bagamat kalmanting nagharap si Nati at si Fuentes sa opisina ni Assistant City Prosecutor Nilo Peñaflor, paglabas ng opisina, hindi na nakapagpigil ang anak ng aktres. Today ko lang nakita na the treacherousness when they stabbed and hit my mom with the umbrella. Kitang-kita. We're gonna get you. We're gonna get you. It's on tape. Ki-questionin naman ang kampo ni T ang pag-aresto dahil wala naman daw arrest warrant ang mga pulis. This is a clear violation of his constitutional right to due process. So we intend to pursue remedies against the police officers and also against the complainant. Inirekomenda ng piskal ang pagsampa ng kasong grave threat at theft laban kay T dahil sa panunutok ng baril at pagtangay umano sa ilang aircon unit na pagmamayari ng aktres. 26,000 pesos ang inirekomendang piyansa para kay T. Trisha Zafra, GMA News.